Ang pangataba rin sulib ng... Ano yung sulib? Sulib yan ah. O, paltoming kaya yung sulib mo ka rin manod di ba nasa? Hindi po yung sulib. Ayan po yung sulib ng bayan. Pakita mo ha. Ayan guys, yung sulib ng bayan to. Masarap ng sulib. Kumakain ka ng sulib. Nakalwa mo ito guys, sabihin mo rin lang sugpo ng pangadagol. Malaos kayo po kening crabs and cracks. Ring seafood spaghetti premium la. Malibat ang laki yung fish pandi kayong masantol. Papa MJ, live on air. Papa MJ, live on air. Aning saya, aning tuwa, kahit saan ka pa. At siyempre so, ibang kanita li kayo malili. Ayan yung papunta Angeles. Siyempre king kabila papunta San Fernando. Akit ming Orchards Community Place. Ayan, akit ming tabing soy. Crab and Cracks. Ayan, Seafood House. Hello Soy, Papa MJ po of Kapampangan Worldwide. Ayan, so ito kami kening Telabastagan, City of San Fernando. Ayan, at siyempre nung magtaka kayo bakit ating kong kayabe malago Kenny. Ayan ha, kayabe kaya po Vanessa Rabal. Yan, Vanessa Rabal, bahal tayo anak na itang sikat na actionista rin ka na akong idol, Jeric Rabal. Anak ko siya. Anak mo siya. Ayan guys, at kami po kening Telabastagan para muntapin kening meto nga sikat seafood restaurant kasi guys rin kanong seafoods da kayo ng po paretang emo mga tabala kano tsaka popular yay ni uling manyaman kaning pamangan Kenya. Yan, Vanessa kaya beke pong magmukbang. Excited na ba kayo makakita ng babae at lalaking kumakain ng naglalakihang crabs? Let's go na dito sa Crabs and Cracks Telabastagan. Ayan guys, lungog na yan. Let's go. Tara na. And Vanessa, Malaos ko po ng Crabs and Cracks. Ayan, pangalaguda rin lang kayo. Initsura yung mapamaklay ni. Papa MJ, Malaos ka kening crabs and crack. Manyaman yung pamangan keni Soy. Ka magsisi. Kataba ka rin yung crab keni. Lawan mo lang, Soy. Kanyaman na Soy. Takal na rin Soy. Kanyaman na Soy. Nyaman pagtatak. At syempre guys, ayan, Reng Mikopol, nantalan nung nanoing experience the kening Crabs and Cracks. Hello po ma'am. Ma'am, ano pong masasabi ninyo sa pagkain po dito sa Crabs and Cracks? Okay po, super mura, masarap at matataba po yung mga crabs dito. Super affordable. Ayan, si sir naman po. Sulit yung bayan at manyaman talaga. Wow, kasat Kapampangan, manyaman. Ayan, thank you po sir. At siyempre kabalen, ay po makaready na po yung kami niluto. Yan, ang karakal-karakal. Isipan mo yung pangmasa yung presyo ni guys. Karakal-karakal. Datitiran. Ayan guys, manganta na siyempre kaya tayo Imam Vanessa. Gutom ka na. Yun ito. Ipon pa lang ako. Lasa na. Wala pang tiglo. Kamayin mo na. Ayan guys, manganta na kabalen ha. Meron tayong yang chow. Yung karelang kahit kabalen, yung karelang nasi. Ito yung lagi kong ino-order sa crabs. Yung kikatamo kabalen, yung kikatamo nasi ka rin. Yung toppings na tuyo, ang punti na ba, kini seafood sila yan, Makanta na po kabalen. Ayan. Malakas ka ba kumain ba na yan? Sakto lang. Kaya na tayo. Ba't di ka nag-ulam? Ayun. Kalog guys. Tapos guys, meron tayong dito, yung pinakasikat nila na, papakilala ko na gusto ko nang kainin, yung pinakasikat nila na good for 4 to 5 person. 4 to 5. Makikita niyo yung mga crabs nila, ang lalaki. Tignan niyo yung mga taba-taba. Ito yung gusto kong kainin. Nakamura-kamura yan guys. Kaya yung kayang Telabastagan, City of San Fernando, Bantalacan, Kalili, Malyari yung Ways, Orchards Community. Doon kayo ka rin guys sa akin yung karelang parkingan, malwalas na alamang problema. Wait lang, hindi kompleto yung crabs nyo kapag walang suka. Siyempre ito yung suka nila. Susuka na lang ako.
Ito yung binabalik-balikan ng mga kumakain dito yung suka nila. May mga ano yan, timpla-timpla sa loob. Manyaman talaga Kabalen. Alam nyo rin yung scallop dyan. Tula ba, sir? Pabuklat po, thank you. Ayan. Tapos meron din silang aligi dito. Abanta lang ka. Sige ma. Kaya gusto ko kumakain sa crabs, iba't ibang klase yung fried rice na meron sila. Meron din po kayong aligi rice, di ba? So, ano po yung aligi rice? Ito pong mismong bote na to hinahalo sa kanin. Abanta lang kayo ta guys. Tabanan talangka. At saka rin kanilang kayo guys. So yung kanilang crab. Ayan. Pang premium lang yung pangadagul, yung pangataba. Yung dagul. Tingnan mo Ako ba? yung ko yung suka. Buksan mo yung isang ano, tingnan mo. Pakita natin sa mga nanonood. Palto tayo karela. Yan o. Yung marunong magbuklat. Nabuklat ko na yung sa'yo. Pinakita ko sa kanila. Kabalen na yung taba ng karakal. Nung karetang alwa, di ba payat kareta salita ng nokal palengki. Nalang kapayat, alalang laman. Ano mo yun o? Bilitan ka naman si. Tigman mo ba rin? Pakalaki na yan. Kaya ko sumuntaan. Hindi. Ay ka kaya siyo. Kaya siyo, Yoko. Yoko. Yung tagapagtanggol mo. Ay, ano mo? Misis mo? Sabi mo wala akong misis. Yan ba? Sinabi lang baka mag-awag mo. Meron nga pala silang crispy pata dito guys. Crispy pata. Huwag mong iuwi ha. Hindi may iuwi ha. Sarap to, pakinggan natin yung tunog ng balat. Kanini siya ng house kanini? Baby back ribs. Ayan. Ito ang kikita kayo Kabalen. Ayan, Ang kakapal. sarap mo. Ay, diba? Kataba na yung kataba nung ring aliwa, payat na lalang laman. Actually, karetang seafood restaurant, sir, karang aliwa yung makasupply. Pusit. Pusit, kamatis, pusit niya. Saan na yun? Hindi ka rin sasalita. Ako muna lang. Guys, Yakining Crabs and Cracks. Yung pekasikat at pekamanyaman seafood restaurant. Ayan, yapin na yan guys. Kaya baby Vanessa Rabal. Ayan. Oh guys, so sulib oh. Nung katabarin ka rin lang sulib. Ayan, palto ko lang. Oh Vanessa, pakita mo yung sulib mo sa kanila. Sarap ng sulib. May sulib ka din. Wala. Wala ka sulib. Parang gusto mo magkasulib. Higit din naman pepa sa rin. Vanessa Rabal tayo sulib. Kasi bahay palto may sulib mo ka rin mahal din. Ang pangatabarin sulib no? Anong sulib? Sulib yan. Oh, paltoming kaya mo sulib mo ka rin mahal din Vanessa. Ito yung sulib. Ayan po yung sulib ng bayan ka. Pakita mo. Ayan guys, hindi ko yung sulib ng bayan to. Sarap ng sulib. Kumakain ka ng sulib. Sakalwa mo ka guys, sabihin mo rin ka rin lang sugpo ng pangadagol. Yan guys. Fresh na rin guys from Pispan. Keling Crabs and Cracks. Mabyela dadalada rin. Nung rin aliwa, frozen na rin kanilang seafoods. Ay guys, Keling Crab and Cracks. Ay fresh na. Kasi fresh na po ba Vanessa. Ayan. Ayan, ang palto ang kaya kalbagya ka naman. Sulib. Oo, hindi sulib yan. Gapur ka sulib. Sulib yan yung buri mo na yan. Yan guys, saka iyo ngayon, murang-mura mo yan guys. Inyong netong dang plate 4 to 5 person guys. Na murang-mura. Ayan.
Wananda pa yung aliwa. Baltoda. Gusto ko Murang- na ano? Isda na may ketchup. 4 to 5 person guys. Inimulan ha. Sweet Let's and go sour back. po to, diba? Ano po isda to? Goldfish. Janitor? Kapag pala.